Last weekend mga kapuso, personal nga may bisita ang kapuso real-life couple nga sila Paul Salas ug Mikey Quintos dinhi sa Sugbo. Kini aron pakiligon ang ilang mga kapusong Cebuano fans atol sa gipahigayong Kapuso Mall Show niadtong Sabado. Dayag ang ilang natural chemistry on and off cam, ilabi na silang bagong drama romance fantasy series nga The Right One. Busa, tara, dungan tang kiligon ug makisadya kauban sila this morning. That's all. Welcome mga kapuso. Dinhi sa studio si GMA Regional TV Live. Ang duha sa mga bida sa The Right One. We have Paul Salas and Mikey Quintos. Maayong buntag. Hashtag Paulki. Kindly greet all our kapuso viewers this morning. Hello po, maayong buntag. Ayong buntag po. Kapusong at Cebuano. Kapuso. Para maiba naman yung morning natin, can you describe each other's mornings? Let's Hi. start with you, Mikey. Sweet. Minsan lang kapag medyo pangit yung gising, baka may chance na magtuloy-tuloy. Pero I'll let him say kung gaano kalayo yung difference namin sa pagbagong gising mood. Pero okay si Paul kahit walang kape, yun yung masasabi ko. Si Mikey, kapag Sige na. Ay. pagka medyo puyat, tapos minadali mo siyang gumising, mainit ang ulo niyan. Pero kapag ka pag may ano ka ba, may hain ka, uy, Ayan. wake up ka na, may Yun ang ano tayo, trick. may breakfast, may lunch. Kailangan Gigising yan, kakain na yan, kahit May nakapikit mabango pa. kang maihahain. Yes. Hormonal yan. You get me? Yes. He gets me, babe. We're all hormonal. Ayan, Oo. use that technique. Now you know what to do. Oo. No more guessing game. Alam niya na, di ba? Ayan. And of course, para mas maging masaya pa yung umaga natin, let's play a game. So we call this telepathy game. So may mga ibabanggit ako and dapat paunahan kayo ng sagot, which is which. And then we'll see Magaling ako dyan. how connected the two of you are, kung same ba yung isasagot nyo. Dapat same time tayo sasagot, no? Oo, sabay. Okay. 3, 2, 1. Ita-time ko kayo Okay, ha, in okay. 3, 2, 1. Alright, let's start. Breakfast or dinner? 3, 2, 1. Dinner. Eto, in 3, 2, 1. Beach or mountain? Beach. Beach. Ay. Eto naman. Kasi sobrang asim. Paul's favorite color in 3, 2, 1. Sabay. Blue. Ah, Kala ko yung white sasabihin mo eh. Kasi pwede rin yung white eh. pwede din naman, pero blue. Pero blue po talaga. Swak yan. Same kami. Blue ka rin, di ba? Ah, Perfect answer. Ano, Eto. parang suot nyo ngayon. Ay, Oo nga. thank you. Very blue and white. Sinuot ko talaga. This is for the two of you. Para sa'yo. And ito, special day ng hashtag Polki. In 3, 2, 1. One. One. Any one ng month. Can you share that to us? Bakit what? Anniversary po namin, July 1. Thank you so much for being so game sa game natin earlier. And we've been talking about special day every first of the month, di ba? Kaya naman naging special din talaga yung weekend ng mga kapusong Cebuano natin because bumisita kayo dito Okay. sa Cebu. Kayo naman, how was that experience for you? Every time naman nagpupunta ng Cebu, I would say this, lagi sa interviews, yung Cebu crowd, yung isa sa mga pinaka masarap mag-welcome. Oo. As in, May ingay, ramdam tsaka na ramdam yung sumasabay love. talaga sa pagkanta. So, yeah, I'm grateful na after 4 years, 5 years, nakita ko ulit yung mga tao dito sa Cebu. And syempre yung mga sumusuporta sa amin, like Totoo. Sweeties niya nandoon and yung Polsters ko na talagang Sa airport pa never lang. nagmi-miss kahit sa airport. Simula 15 years old ako, 16 years old, pag bumabalik ako ng Cebu, nandiyan dyan sila. Sabay kaming nag-grow, sabay kami lumalaki, sabay kami tumatanda. So, thank you sa mga pumunta at walang sawang sumuporta sa amin. Hindi naman ito ang last time, so magkikita-kits See pa you tayo. soon. And of course, ramdam namin yung kilig coming from the two of you, lalo na dito sa drama romance fantasy series nyo na The Right One. Without giving too much away, saan pa ba lilibot ang story ng The Right One? Dito po makikita nyo sa storya ng The Right One ang ang pagsagot ng mga what ifs natin, yung mga iniisip natin bago tayo matulog. So kung meron kayong mga ganong thoughts, definitely makaka-relate po kayo sa storya ng The Right One. Sana po hindi nyo mapalagpas sa mga episodes na mapapanood nyo tuwing gabi sa GMA Network from Mondays until Thursdays. Sa View naman, Saturday of to course. Monday. Saturdays to Tuesdays. Yeah, the Tuesday. Doon na una po yung mga episodes. Yes. 2 episodes advance yung view. Kasi pinag-uusapan ng mga what ifs sa The Right One. Kayo ba? May mga what ifs kayo sa mga buhay nyo?
Yung what if ko, siguro, kung nabantayan ko nga yung mga eating habits ko na 10 years old ako. I feel you. Baka, di ba? Baka mas iba yung outcome. Iba yung lifestyle natin Oo, ngayon. yeah. Ayun, ako medyo Ikaw, Paul. nasa mabigat na side dahil nung mga nasa teenage years ako, 15, 16, may mga what ifs ako kasi nag-start po ako mag-showbiz ng 8 years old, 7 years old. So may mga what ifs ako na parang, what if hindi ako naging actor kaya o hindi ako Naging nasa artista. show business, naging artista agad. Parang may mga ganun ako kung may marirewrite Naku, ako di siguro mo mangyayari makikilala. yun. Hindi ko Oo, makikilala, true. di ba? At eto, tanong ng mga fans nyo, Paul Key, masasabi nyo ba na kayo na ang the right one? Ng Of isa't course. isa. Oo naman, ako, kung tatanungin ako, di ba? Ano? Ano? Huwag na, baka sabihin. What's your message para sa lahat ng mga kapuso na patuloy na sumusuporta sa inyo at sa the right one? Unang-una, nako, maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo. At thank you sa napakasayang show na nangyari sa Ayala Mall Central Block. Tama? Yes, thank you sa suporta. Sana po abangan nyo The Right One, Mondays to Thursdays po, 9:35 p.m. Pangako namin ay mas mararami pa kayong twist na mapapanood. Yes, and of course, pwede nyo din po yan mapanood sa View Philippines. Just download the app and you can see, you can stream our episodes 2 days earlier. So, lalabas po ang episode from Saturdays until Tuesdays. So, Yes, sana sa View. mag-enjoy po kayo dyan. At excited kaming mas makilala nyo pa ang characters namin dito sa The Right One. Maraming salamat mga supporters namin dito sa Cebu. Kapusong Cebuano. Yes, mga kapusong Cebuano. Sana magkita-kita po ulit tayo soon. Ingat kayo lagi and God bless po sa inyong lahat. At daghang salamat sa inyo, Daghang Paul and salamat. Mikey. Thank you so much for visiting our studio. Thank you. Thank you, Thank you for guys.